guys, welcome to Marami ka diyan. Hindi mo kita eh. Eh nga, ano. Di ba magsimula? Hi guys, welcome to our channel. Ako nga po pala si Dennis Iloco. At kung bago ka pa lang po sa aming YouTube channel, huwag niyo po kalimutan i-like, subscribe, at i-hit ang notification bell para update kayo sa aming mga videos. Teng. Sorry, play mo na. Baka play na yan. Eh, Hindi pwede naman dito. uling na. Hindi ba? Uling, sir. Alam ka dito. Hindi. Hello guys, welcome to our channel. Ako nga po pala si Dennis Iloco. At kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mo pong kalimutang i-like, i-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. For today's video po, ang gagawin po natin, maghahari na challenge po tayo. Kasama po ang ating kaibigan, si DJ, at saka po si Renz de Castro. Ang mechanics po ng ating games, meron po tayong random question na kung saan isusubsob po yung aming mga mukha dito sa arena kung sino po yung pinutukoy doon sa tanong. Ayun lang po, umpisahan na po natin ang ating challenge. First question po. Sinong pogi sa inyong tatlo? Second question. Sino malakas kumain? Parang ako hindi ako Third question. Sinong habulin ng bakla? Fourth question. Sino magbahang hininga? Oy, di ba bawin ako? Oy, di ba bawin ako? Fifth question. Parehas lang kayo. Sino ang pinakamalambing? Ako lang pala. Bakit ako napasama? Sixth question. Damay ka na yun. Sinong may abs? Pakita ang abs. Pakita. Pakita. Ay, wala eh. Daya. Seventh question. Sino malakas umutot? Isa. Eighth question. Sino takot sa jowa? Amin na. Okay lang. Wait lang. Yeah, mga under po, mga under. Wait mo wala. Ninth question. Sinong tampuhin o pikunin? Sila dalawa na. Kasama ka? Ba't kayo? Tenth question. Sinong umihi sa pantalon? Hindi mo ako naisip. Oy, kasama ka. Namumata tayo dun sa Saan? Sa... Sige, Biyang. Oo. Nainit ka sa... Uminit ko kami. 11th question. Sinong kuripot? No choice ka na. Kuripot daw ay pambansangang utangan. Oo nga, pabasa ko tanga nga ako. Ay pambansangang utangan. Oo nga, pabasa ko tanga nga ako. 14th question. 14th 14. question. Sino nagpatuli na may buhok na? Oh, hindi na. Sila dalawa. Last question. Yan years old pa lang mo ako patulay. Ay, wait nga, ang daya. Ay, di daw na. Madaya, wala na ako. Last question. Sino ang pinakamalibog? Okay na. Ay! Mahilig daw sa kape, malibog eh. Mahilig mo sa kape, kaya nga sila. Ayan, sino kaya pong pinakapogi sa aming tatlo? Ayan. Ano nangyari sa atin? Dito ko na pag tayo pagtumanda. Ang sasama. Pangko ako. Parang clown. Hindi susunod ka nga. Yung pag sinabing, di ka tapos sila. Ayan, ngayon na po kami pagtumanda. Ayan na po Pag itsura sinabing namin. sino walang jowa, tutulak ko, huhugutin ka ni PJ. Not but not the least. Sinong walang jowa?
ninyo, dapat walang asin. Walang face Ay, ayun expression. guys, bali nakapangilamos na kami. Kaya ang Ito saya-saya. ang mukha ko nung wala akong kanina. Ang gwapo-gwapo. Ito na, nagkaroon na kami ng uban. Mamaya. Paano masabi? At para po sa ating final task, Hello, para po sa ating guys. final challenge, meron po kaming 3 kalamansi dito. At kung sino pong maaasiman sa amin, 3, siya po ulit ang ubo dito sa may arena. Ay, yung po ulit. Hindi mo na Dapat wala namang upa. Isa pa. Ang dami natin ubo. Isang ubo na lang po kung sino maaasiman sa amin 3. Ako po. Ayun po. Mahalo One yata. for you, one for you. Teka lang, parang ang laki ng akin. Parang ang laki ng akin. Kaya yata. At Papogi. sa lahat po ng mga manonood, ayun na po ang humusga kung sino ang pinaka-pogi sa aming 3. Kung sino ang nasa gitna, nasa kanan, nasa kaliwa, yung pang-apat. Wala. Nag-hilabos pa. Ito siya. Ito na po yung aming kalamansi. Sana po namin kayo. Let's go! Ayun nga. Okay po guys, sa kanila po namin yung kalamansi. Ito po yung pinaka-pogi sa aming 3. Siya po ang nanalo. Ayun nga. Kailan yung vlog yan? Kanya? Parang sa akin vlog. Pwede ba kayo Bye guys! Salamat po!